Usapang agri po tayo mga kapamilya. Natatandaan niyo po ba yung uh, nagpunta po sa ating programa si Kasaldi Tanega at ang kanya pong uh, butihing may bahay si Ma'am uh, Presi Tanega. Kamustahin lang natin sila no? doon sa kanilang mga tanim po na ampalaya na in two months nag-harvest na po kayo, no ma'am? Ngayong araw na ito ay eh, saktong two months. months mm -mm. oh. Nakapaanin na harvest na kami ngayong harvest na ito. Pag-usapan lang po natin yung pag-harvest. Ano po, mga anong oras po kayo nag-i-start na mag-harvest, ma'am? 5.30 a.m. Nag-uumpisa na kami mamitas. Kasi sa Ampale, dapat talaga yung maaga dahil pag tinanghali na lambot ito. Saka para maaga din kami sa bagsakan para maganda din ang mga namin presyo. Tapos na kayo ng mga bandang alas 8? Oo, magkabandang alas 8, matapos na kami. Nang, oh. Nakapak na lahat yun. Nakita ko rin dito yung inyong mga kamatis. Eh. Sabay ba itong hinaharvest or mas nauna po itong mga ampalaya po? Uh, una ang ampalaya. Ang harvest ng aking kamatis, mga July pa. Ang kamatis, maganda rin ang presyo ngayon sa ngayon. Magkano po ba ang kamatis? Kahapon, ang benta na ang bintahan ay eh, 1,250. Isang box, bali 2,250, isang kilo. Uh, sa ngayon, sa, na, sa na po yun? Oo. Oh. So, Tumatiming tayo, no? Ah, uh, nakatiming. Hmm. Sabi nga, sabi nga nila eh, pag ako nag harvest timing na timing eh. Sabi ko, swerte-swerte lang yan. Ang paghahalaman naman sa dyan, swerte. Walang magaling sa paghahalaman. Pero itong ampalaya po, eh, ilang beses niyong pinag -harvestan? Anong isang, yung isang taniman po, ma'am? Mga 20 times siguro na ma-harvest ito bago matapos. Parang mga one and a half months, ganyan. Hmm. Tuloy-tuloy lamang po ang inyong pagtatanim pa rin po, ano, ng mga iba't-ibang gulay dito sa inyong farm? Pagkatapos nito, nagtatanim kami ng sitao. Kasi pagkatapos nito, ang tanim lahat dito sa buong itong 2 hectares, kamatis lahat. And then doon sa isang part, tatam na namin uli ng ampalaya. Pagkatapos ng ampalaya, sayang yung lupa, ano naman tinatam na naman namin ng sitaw. Dahil po naman kayo ay isa sa mga magsasakalaga namang ipagkakapuri po ang inyong mga gawain, ano, ay magbigay lamang po tayo sa ating mga tagapanood at tagasubaybay ng mga inspirasyon po para po sa ating mga magsasaka din kailangan eh, bago sumikat ang araw, tayo po ay nasa farm na. Kasi para din tao yan eh, pag hindi mo maagang papasyalan o alagaan, hindi na asenso yan. Ma'am, kayo po. Pre, una sa Panginoon, ano, lagi tayong nahingi ng gabay na katulad ngayon na medyo konti lang ang ulan, kailangan nating talagang humingi ng ulan sa Panginoon Diyos. Tapos ibilang partner niya, kailangan din ang support ako sa kanya. Kailangan talaga eh, ano, ipag-itsagalaan talaga at makakamta natin ang, ang tagumpay natin sa panahon tayo nag na wala lahat ang pagod kahit tayo nagdeleg Wala lahat ang pagod yung pag tayo ay nag na. Kaya sisipagan at wag mawalan ng pag-asa lang hingi ng tulong sa Panginoon Dios lagabayan tayo sa ating paghahalaman talaga nga namang pagka may sipag at may tiyaga eh, may nilaga ano ang <laughs> palaya kamatis at iba't iba pa po pong gulay mula po dito sa farm ni Kasaldi uh, at ni Ma'am Presi Tanega po dito po sa Santo Tomas Batangas